Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bilang ng mga nasawi sa Central Luzon dahil sa COVID-19 umakyat na sa 4,806. Ilang firecracker vendor sa Bulacan apektado ng pandemya nagtinda na ng iba't ibang produkto. Tatlong most wanted criminals sa rehiyon na pasakamay na ng kapulisan. At paper quilling artwork, hindi lang pampatanggal stress, maari pang pagkakitaan. Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Higit 4,800 na ang bilang ng mga namamatay sa gitnang Luzon dahil sa COVID-19. Sa mga probinsya ng Bulacan at Pampanga na itala ang pinakamataas na bilang ng mga nasawi. Ang ilan sa ating mga kababayan takot mang mahawaan ng COVID-19 ay doble ingat na lamang umano upang makalabas lamang ng bahay at makapaghanap buhay. Si Rainiel Pawid ang may report. Magdadalawang taon matapos magsimula ang COVID-19 pandemic, maraming Pilipino na ang binawian ng buhay. Dito sa Central Luzon, nangunguna ang Bulacan at Pampanga sa mga probinsyang may pinakamaraming namatay na may kinalaman sa novel coronavirus. Batay sa September 15 COVID tally ng rehiyon, tumungtong na sa 1,321 ang bilang ng mga Bulakenyong namatay dahil sa COVID, habang 1,194 naman ang sa Pampanga. Sa kabuuan, 4,806 ang total death sa gitnang Luzon. 2.11% ang case fatality rate ng gitnang Luzon, pantay ito sa national rate. Ibig sabihin, 2 sa kada 100 COVID patients ang namamatay. Samantala, Pampanga at Bulacan din ang may pinakamataas na naitalang bagong kaso sa loob lamang ng isang araw nitong 15 ng Setyembre. 585 ang sa Bulacan at 317 ang sa Pampanga. Ang ilan sa ating mga karehiyon natatakot man sa banta ng COVID-19, kailangan naman umanong magpatuloy na kumayod upang mabuhay. Kaya kahit na may agam-agam ay doble ingat na lamang umano sila tuwing lalabas ng bahay. Nakakatakot talaga. Nag-iingat na lang. Wala na ibang gagawin Doble ingat na lang, sir. Medyo, sir, kasi mga bata rin. May anak din ako. Bukod sa pagpapabakuna kontra coronavirus, inaagapan na rin umano ng Department of Health ang mga medical oxygen needs ng mga pagamutan. Isa ito sa mga pangunahing pangangailangan ng mga COVID patient na may severe to critical conditions at maging ng mga Delta variant carrier. Nanghingi rin tayo ng tulong sa DTI kung maaaring i-add pa, no? Dagdagan pa yung pag-produce because apparently in other countries, yung oxygen na kailangan kapag naapektuhan ng Delta variant is twice as much as what we need in this current time. Samantala, hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral naman ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan at Bataan, GCQ o General Community Quarantine sa Tarlac at Modified GCQ sa Pampanga, Zambales, Nueva Ecija at Aurora. Rainiel Pawid, CLTV News. Nagpositibo sa novel coronavirus si Zambales Vice Governor J. Kong Hoon. Ayon sa Facebook post ng Vice Gobernador, nakaramdam siya ng lagnat at pananakit ng katawan. Samantala, patuloy naman ang paglobo ng binabantayang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Zambales na umabot na sa higit 1,000. Si Rainiel Pawid ang may report. Kasalukuyang nagpapagaling ngayon si Zambales Vice Governor J. Kong Hoon matapos siyang magpositibo sa COVID-19. Ilang araw na raw nakararamdam ng ubo, sipon at pabalik-balik na lagnat at sakit ng katawan si Kong Hoon, kung kaya't sumailalim na ito sa RT-PCR test noong September 14. Nang kaparehong araw na kumpirma ng Vice-Gobernador na positibo siya sa virus. Kabilang si Kong Hoon sa 81 bagong kaso ng COVID-19 na naitala sa Zambales noong 14 ng Setyembre. Ang binabantayang aktibong kaso sa probinsya umakyat na sa 990. 257 ang namatay at 6,391 ang total recoveries. 30% o 124,358 ng target eligible population ng Zambales ang nakatanggap na ng COVID vaccine. Sa kabilang banda, patuloy ang paghihigpit sa border checkpoint ng Zambales. Tanging mga apor at may essential travel lang ang pinahihintulutang makapasok sa probinsya. Hinahanapan din ng ID at negative antigen at RT-PCR test result ang mga biyahero. Rainiel Pawid, CLTV News.
Naghahanda na ang Office of the Vice President para sa Vaccine Express na isasagawa sa Laos Group Event Center sa City of San Fernando, Pampanga bukas, September 17. 2,500 na Fernandinong economic frontliners ang nakatakdang bakunahan kontra COVID-19 sa inisyatiba ng City Government of San Fernando at sa suporta ng tanggapan ni VP Leni Robredo. Sa ilalim ng naturang programa, ang Office of the Vice President ang magbibigay ng logistics, volunteers at incentives upang mapabilis at mas marami ang masasaklaw ng vaccine rollout. Ayon sa Office of the Vice President, pre-registered na ang mga residenteng mababakunahan. Pagtitiyak naman nila sa ibang mga kabalen na hindi itong huling pagkakataon na tutulong sila sa COVID vaccination rollout ng lalawigan. Binibigyang prioridad ng OVP ang mga lugar na may mataas na kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Ang Siyudad San Fernando ang isa sa may pinakamataas na kaso ng coronavirus sa lalawigan ng Pampanga, kung saan umabot na sa 1,850 ang active cases as of September 15. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang firecracker vendors na apektado ng pandemya nagtinda na ng iba't ibang produkto. Sir Optimus International patuloy na nakaagapay sa mga kababaihan sa panahon ng pandemya. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Capital ng bansa. Mga nakasarang tindahan ng paputok na ang